welcome to my channel, Gary Panibon TV Vlog. Hello guys, this is Gary Panibon. Welcome to my channel, Gary Panibon TV Vlog. For today's video ay napaka-special ang aking gagawin na content dahil ang araw na ito ay inilalaan ko talaga sa mga tao na tumulong, sumuporta at nagbigay ng inspirasyon sa pagpapatuloy ko ng aking pakikipagsapalaran sa YouTube channel. At yung mga taong walang sawang sumuporta sa akin hanggang sa marating ko ang kung anuman ang napagtagumpayan ko sa aking YouTube channel na umabot na ako ng 1,000 subscribers at counting pa. So maraming salamat sa lahat sa inyo na hindi nagdududa na sa lahat ng pagod, pagpupuyat at pagiging abala sa mga pagpa-vlogs, no, mula video editing hanggang sa pag-upload ng video sa aking channel. Ngayon ay nagbunga na at naipagtagumpayan ko na, at dahil ito sa mga taong lubos kong ikinagagalak at lubos kong ikinatutuwa dahil sila po ang naging instrumento sa aking pakikipaglaban sa nung ako ay bago pa lamang sa YouTube channel. Ang aking subscribers ay 45 lamang, at yan ay nakitaan ng mga kapwa ko YouTubers simula nung nakikipag-participate ako sa mga live streaming, at nakita nila na medyo baby pa o maliit pa ang aking channel at konti pa lang ang mga subscribers na meron ako, kaya sila nagpasyang tumulong, gabayan at alalayan ako sa aking pag-YT. Ayan, so sila yun dapat ang aking bibigyan ng pagpupugay at pagpupuri, pasasalamat.